So, good afternoon Kabalen, and welcome karingay ka na ng Kabalen Tamog, Kilikin, Pampanga. So, ngayon ay nandito tayo dun sa may junction ng papuntang Panipuan at saka papuntang Kalulud. Ngayon, dito pala, merong bagong public market. Ayan, public market, Panipuan, San Fernando. Ayan, ito yung update ngayon dito sa may Panipuan. At ngayon ay may update tayong mga segments or mga viaducts. First time natin gagawin ito. First time natin pupuntahan yung mga segments na meron pala dito sa may, ewan ko kung ano ba yung sumasakop doon, yung Baliti or Panipan, siguro Baliti, yung sumasakop sa mga segments na yon. Nakita natin yon nung time na nag-update tayo doon sa may Malino to Pulumbulo Road. Nakita natin nung nag-drone shot tayo na hindi natin nakalain na meron palang mga segments doon na ginagawa. So ngayon, hanapin natin yung kalsada, papasok. I think pakanan after nung trek yata. Dahil wala pa tayong idea. Kumbaga, nag-base lang tayo nung tinignan natin sa map at itatry natin puntahan ngayon. At yun, mas exciting yun kasi first time nating tagal na nating nag-update sa mga NSCR project pero ngayon lang natin nakita yun. O siguro, balitin na kaya sumasakop kasi ito na yung arko. Yung arkong yan, welcome to Panipan sa may kabila, yung nakasulat. Dito yata eh. Ewan ko lang kung dito ba yung kalsada. Papasok. O dito yata. Sabagay, dalawa lang naman yan eh. Kung hindi dito, doon sa kabila. Pero hopefully dito, para hindi na tayo lumayo. Meron dami palang mga warehouse dito. Bali, ito na yata yung Sapang Balen River. Ayun. Ayun na. Kita na natin, no? Nakita na natin yung launching country. Ayun. Yun. So, exciting ito. First time natin makita yung mga segments dito sa Panipuan or Baliti. Hindi ako sigurado. Wow. Yan, no? Bali, yan yung dudugtong doon sa may Barangay Sindalan papuntang Kalulot. Wow. Pwede kaya lumusot hanggang doon. Malalaman din natin. So, yan yung itsura niya. Oh. Mahaba na rin, no? Bali yung labas nito dun sa bypass road na last natin binlag at ito yung entrance niya. You know? So, alas dire-diretso na yung trabaho. Yung sa San Fernando, marami nang nakaka-accomplish doon. Bali to, yung tutumbukin yan, yung mga yung pagawaan mismo ng mga segmented box girders. Pwede pa kaya rito. Parang beat na yata ito eh. Wala na. Walang palabas dito. Pwedeng dumaan? Sige. Salamat. Yan. Pwede daw. Ito, may gate sila rito. Wow. Yan pala yung itsura niya. Oh. Yun. Dito tayo sa mga viaducts.
May gwardiya rito. Ito pala yung ano. Pwede dito. Walang daan. Palabas dun sa... wala. Sabi doon meron. Wala raw. Wala. Hindi tayo pinadaan. Wala raw. So at least nakapag ano tayo rito. Baka yung gas-gas dito. Dito yung daan. Ito, mag-assemble pa sila ng mga LG. Ano, yung mga parts niya. Wala. Doon yata yung daan. Dito. Parang wala dito. Doon yata yung daan. May nakita tayong daan doon. Doon banda. Doon na tayo lalabas. Bali rito, nakaporma yung mga bakal. Doon sa side, yun yung lalagyan ng ano, ng concrete parapet wall. Isipin mo, may mga segments pala rito. Nakita natin yan nung nagano tayo doon. Doon yata tayo. Doon sa may puno ng akasyang yun. So, kunan muna natin ng drone shots. So tapos na tayo makapagpalipad at nakita na natin yung kabuuan ng aerial view nitong mga segments dito sa may Panipuan o Baliti area. Hindi ako sure kung ano ba yung sumasakop dito. Wala tayong nakita ng karatula. Pero at least nakuha na natin ng drone shot.
Ayan, nasa likod natin. So again, salamat sa panonood and keep tuned to Toylandas for more video updates dito sa mga NSCR stations. So ride safe always, Kabalen. See you when I see you, and Toylandas is signing out.